EDSA. Tunugang pang EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na. EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! That's your Mega Manilang oras natin. We got exactly 29 minutes after 8 o'clock. We are broadcasting live across the city by the bay. You got me. My name is Diego Bandido. Diego Bandido! Together with me is Tanghinyo. Henyo! Bakit lang? Ay, pistikan kalbo, binibwisit mo na naman ako. Hindi, kinukuha ko lang yung atensyon ni Manong Driver. O ayan o, inaantok-antok na. Nakapikit na yung isang mata. Kinikindatan pala yung pasahero. Ang bihira. Ay, bilis ng oras natin at nasa huling yugto na tayo ng ating programang EDSA. At syempre kaya hindi na natin patatagalin to. Eto na, masarap pag-usapan to. Pag-usapan na natin to. Viral post na kumakalat, isang macho dancer daw ang agad na naging milyonaryo. Oh no! Matapos makatanggap ng tip na 1 million pesos! Wow! Mula po sa kanyang VIP na customer sa isang gay bar. At ayon daw sa pamunuan ng bar, ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan na may nagbigay ng ganong kalaking halaga bilang tip sa isang dancer. Oh no! Hindi ko po sinasabi na totoo po itong balita, pero for the sake of argument, pag-usapan natin to. Logika natin. Ay, wag mo nang patagalin yan para may mas-masan ang lahat. Logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba mag-memorize yan? Basic? Alam naman nating basic na ito po ay isang mali, di ba? Ang ganitong klaseng trabaho ay masasabi nating makasalanan, di ba? Dahil bakit? Sabihin na naman ninyo, ayan na naman si Diego. Kasi po mga kabisyo, ito real talk ha, nagpo-provoke ka kasi sexually. Kahit sabihin mo pang, wala naman akong ginawa, hindi naman ako nagpagamit eh. Sumayaw lang naman ako eh, naghubad lang naman ako. Mali pa rin kasi yun eh. Black and white lang yan eh. Ang mali is mali. Hindi mo pwedeng i-justify yan. Kasi nga, di ba, turo ng Bible sa atin, honor God with your body. O sa paghuhubad mo, sa tingin mo, sa pagsasayaw mo, nakaka-glorify ba yun kay Lord? Hindi, di ba? Sino yung nag-glorify niyan pag sumasayaw ka na naghuhubad? Ay, siyempre, basic. Si Taning. Correct! Di ba? Nakakabisyo, ito din po yung tinuturo sa Bible na sinasabi. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Ang sobrang paghahangad sa salapi ay nagtutulak sa iba na tumalikod sa pananampalataya at nagdudulot ng maraming paghihinagpi sa buhay nila. O yan, di ba? Malinaw na malinaw yan. Kaya dahil sa malaking kikitain, sasayaw ka na nakahubad. Diba? Tama ba yun? O, di ba? O gagawa ka ng kasalanan. Kaya sinasabi ko na sa'yo, Boards. Ngayon pa lang, Boards, magbago ka na. Wag mo nang ituloy yung balak mong maging macho dancer. No. Tang, bakit Tang? Ay, siguro una, walang tatanggap sa'yo. Pangalawa, makunat ka na. Aragoy! Maluoy ka.
Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras. Gotta say goodbye. Thank you so much for sticking around. Hope you guys have a great time. Sana nag-enjoy kayo. Sana nagising namin kayo. Sana nagising namin ang katawang lupa ninyo dito sa programang EDSA. At syempre mga kabisyo, kahit anong mangyari, walang iwanan sa programang EDSA. Alright mga kabisyo, tabayanan, susunod na Uncle Totoy Bato, susunod na sa programang Totoy na Love. To keep it locked in, right here, Metro's #1. Ako po si Diego Bandido na nagsasabi, whatever you do, do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!